Gapreto ta. So, magawa ako ng carrots na lagyan ko ng itlog. Yun ang gulay ko. So, magulas yung maganda. Dito lang, dalawa lang kami yung piranggot na isda, ulan, ahling, giniling. May mo pa yun. So, talong yun guys, isang piraso bawang, tapos lagyan natin na sa Taiwan guys, hindi sila maano sa Ricardo, depende siguro matipid ng tao dito. Kahit marami sa rin, isa-isa lang. Sab natin yan sa ating carrots. Na ako ang isda. Pagkunan sa buwan ba? Ito rin natin ang gulay. So, sa ating gulay, gamit tayo ng olive oil. Kasi gulay. Gamit tayo ng olive oil. Igisa mo sa isang bawang. So, may giniling is tapos na. Ito na ito ang isda. Isa natin yung carrots.
So, lagyan lang natin ng magic sarap konti. Okay. So, lutuin muna natin yung ating carrots. Bago natin lagyan ng itlog. Pag alam mong luto na yung carrots, saka mo nalagyan ng itlog. While nagpaano pa tayo sa tiniluto, naghugas tayo ng ating ginagawa. Ganun, guys. Ipato ko. Pag ito na, haluin lang natin. Parang makatis pa. Parang sa ganitong konting tubig. Kasi parang and then, ilagyan natin ng itlog. Maya-maya ito siya makayuan. Isarapin natin namin. Hindi siya yan na. Yung ating gulay na.